Paano tayo makakaiwas, and syempre later on may topic tayo regarding po sa hyperthyroidism. Okay, so paano yan nakukuha, paano makakaiwas, paano makakapangalaga tayo upang maiwasan, at syempre paano makakatulong sa atin ang amazing products ng Miracle Health Corporation. So tutok lamang po kayo. At syempre sa mga nanonood sa atin, keep on sharing, lalong-lalo na itong live streaming natin sa ngayon. Share to your friends, okay? Para syempre malaman din nila ang kagalingan ng ating mga produkto. So magandang araw po, no? Happy Friday. Thank God it's Friday. So, syempre sa mga papauwi pa lamang, ingat po sa pag-drive, okay? At syempre sa uwi, kaya kung lalabas kayo, so ingat lamang po kayo sa inyong mga pupuntahan. Kung wala naman masyadong importante pupuntahan, stay put na lamang sa inyong mga bahay para syempre iwas aksidente, if ever man at syempre makakuha pa tayo ng masasamang energy, okay, masasamang makakasira sa ating katawan, syempre like pollution, okay, stress, lalo na din yung stress. So abangan po yung ating topic mamaya regarding po sa hyperthyroidism. Okay, so syempre sa thyroid yan. Regarding po dyan, yung mga basic, okay? Yung mga basic lamang po yung mga tatakal natin mamaya kung paano, ano ba yung hyperthyroidism. Okay, so hello kay Ate Ninya, Jig Bayaban, Riziel Kidding, at Cheryl Panyo. Maraming salamat po sa pag-comment. Good afternoon sa inyong lahat. And syempre, sa mga hindi pa nakakaalam ng ating office, we are located lamang po dito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front of Bangko Sentral ng Pilipinas. Again, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front of Bangko Sentral ng Pilipinas. Okay, parking lot po, we're open Monday to Saturday dito po sa office. And of course po, second floor tayo ng DJB, 9 o'clock to 6:30 ng gabi. Bukas po ang office. So, yan. Basahin natin yung about sa Miss Mega One. Okay? Looking for our ambassadress. Okay. So, yung mga mechanics po, para hindi tayo para mag-guide tayo. Okay, so general qualifications. Number 1, a candidate must endorsed by a bona fide Miracle Health Corporation member with discount card. So dapat yung mga mag-endorse ng a candidate must be a member of MHC. A candidate must be 18 to 29 years old, female, no height requirements. So parang pageant lang ba, at walang walang rarampa, walang height requirement. So yun, must be 18 to 29 years old. So sa mga members po natin, kung may kakilala kayo, ayan, gusto nyong pasalihin para maging kandidata, okay, pwede yan sa ating search for Miss Mega One. Number 3, the endorser and the candidate must like, subscribe, follow the social media accounts of DJB, Facebook po yan, and then YouTube. So, kailangan po, of course, mag-invite. Dapat yung mga accepted invites, syempre, subscribe sa YouTube channel and mag-like or follow sa page. So, yan. Before ko patuloy, andito na ang ating CEO na si Doc Joey Betito. Okay, salamat Miss J, at magandang hapon po sa inyong lahat, mga amazing people dito po sa Bicolandia, Luzon, Visayas, Mindanao. Magandang hapon sa inyong lahat. Kumusta po kayo? Sana nasa mabuti kayong kalagayan, at yan po ang dapat natin sa panahon na ngayon ng pandemic.
Kailangan malusog po tayo. Kaya po andito po kami para makatulong sa inyo. Hello pala sa mga taga-Karamuan, yung mga nag-avail sa atin ng Amazing 4 dyan. At sa iba't ibang lugar, sa Cotabato, dyan po sa Pangasinan, Catanduanes, at of course ay dito po sa Albay. Yan. Okay, so magandang hapon po sa inyong lahat. At doon po sa may mga gandang feedback, salamat at natulungan kayo ng ating amazing products led by Miracle C, Mega A, Multi-Pipe, and Mega 1 or known as Amazing 4. At malapit na po yung gusto natin makatulong sa pangkabuhayan. Yung ating kasi yung may uni-level, masyadong malaki ang punan, hindi kaya ng ating mga kababayan. Kaya mag-MLM na lang po tayo. 13612 ang puhunan. Pag 12, 40%. Di ba? Napakaganda. Pag 6, 35%. Pag 3,000, 30%. Pag 1,000, 25%. Pero yun po ninyo yan, makapamili kayo. Diba dati, ang 40%, ano po yan, kalahating milyon. So ito po, bagsak presyo na ang gagawin natin para makatulong tayo sa ating mga kababayan. At sana po ay mabigyan ko kayo ng pangkabuhayang napakaganda sapagkat ang pangkalusugan po, probe na po yan. Yung pangkabuhayan ay kakaunti pa lang kumikita. Kaya gusto natin palakihin ang kikitain ng ating mga kababayan. Dito po ay last hura na. Dito po sa pangkabuhayan na itutulong ko sa ating sambayanan. Ngayon, kung gusto niyan tulungan, salamat. Kung hindi po ako may problema. Hindi ko po problema yan. Problema po ninyo. Pero kung maniwala kayo sa akin, salamat at matutulungan ko kayo. Kasi matutulungan ko na sa kalusugan, matutulungan ko pa kayo sa pangkabuhayan. Yan po magandang balita. Itutudo ko na ang aking nalalaman. For more than ilang taon na ba? Sa sales and marketing ako, 37, almost 37 years na. Pero bata pa ako. 27 pa lang, going 28. Yan po ang resulta ng tao may vision and mission. Open-minded, positive ang attitude. Yan ang sabihin ko sa inyo. Maka-Diyos, maka-tao, makabayan. Huwag yung pang sarili lang natin parate. Wala kang pupuntahan dyan. Okay. At alam ko po, Jesus Maria Joseph, from Marcos to Duterte, alam ko ang nangyari. Kasi yung makapagal, medyo pa ako noon, medyo bata pa. Hindi ko pa masyadong alam, di ba? Marcos to Duterte, alam ko pa nangyari. At saka dito, mga politiko dito, alam ko. Alam ko po, kaya po ako hindi ninyo pwedeng lansihin, ninyo pwedeng kwentuhan. Di ba? Kaya po, ang sinasabi namin, gusto niyo magkaroon ng magandang kalusugan, take Amazing 4. Kasi validated na po namin yan. Alam po namin. Medyo mataas-taas nga lang ang presyo. Pero proven and tested. Sinatawag natin yan, worth of availing for because it's very, very effective. Ganun po. Bibili kayo ng mura, hindi ka naman gumagaling, wala namang silbi sa inyo, mahal yon. Kasi walang silbi. Sayang yung pera mo. Sayang ang oras mo. Sayang yung ginugol mong oras. Di ba? So dito po hindi. Pag bumili po kayo dyan, malamang po yan. More than 90% ang recovery ninyo. Huwag naman ang sakit ninyo. Cancer na mamamatay na kayo. Wala na kayong magagawa dyan. Di ba? Wala na yan. Sa isang napakamahal na hospital Di ba? Cancer stage 4. Wala na rin. Gagastos pa ng milyon-milyon. Di ba? Sa amin, di kayo gagastos ng milyon. Patulad kahapon,
Yung ka-text ko, that was 2018 or 19. 18. Kasi kasi may medical tourism tayo, may cancer po yung asawa niya, seaman. Kaso po, kinimo ni radiation sa hospital, ayaw palabasin. Sabi ni Bali Doc Joey, pag kami lumabas sila, pupunta ako sa iyo. Paglabas, ilang araw lang patay na. Diba? Then kahapon, nag-meet po kami dito sa opisina. Naalala niya ako at tinanong niya ako kung naalala ko pa rin siya. Kako, oo, naalala pa kita. O, Tagaligaw po yon. Sabi niya, sayang, sana noon pa kita nakilala. Pero ayaw kasi ng yung shipping company, meron silang hospital na pwedeng pagdala ng mga cancer patients. Sa awa ng talaga na maalam na sa kanya. That was January 2019. Cancer po. Bata pa yung asawa niya. It's only 49. Diba? So yan po ang sinasabi ko sa inyo. It's not the age. It's not whoever you are. It's how you take good care of yourself. Diba? Yung mga tao dito, kanina maraming tao dito, yung mga magagaling sa sales. Pinakita ko sa kanila ang kaking kinakain na lunch. Hindi raw nila type. Liberin mo yan. Si Doc Joey, type po kasi wish ko, maabot ako 130 or more. Ganun talaga. Magsasakripisyo ka. Pag may gusto ka, hindi po pwede pabanjing-banjing. May gusto ka, may gagawin ka. May karamdaman ka, may gagawin ka. Alam mong hindi ka na gumagaling, naka 6 months ka na, diyan sa iniinom mo, ibig sabihin, hindi ko sinasabing pangit kasi walang pangit, mahirap. May kulang. Yung kulang po ang pupunuan natin, di ba? Yung ilan na for operation ko sa yung sa ulo, di ba? May cyst sa brain. Yung sa kabasan. Di ba? Walang hindi nagpa-opera, ayaw nila kasi 70 plus na mother niya. So far, so good. Di ba? Kung inoperahan yan, baka hindi na naka-recover. Di ba? Madaling sabihin kasi ang operation. Di ba? Ito po, tanda ninyo kung magpa-opera po kayo, mag-second, third opinion kayo. Madali kasi sabihin operahan. Subukan mo kung silang operahan. Di ba? Ako po, sa totoo lang, kung kaya na walang operation, doon ako sa walang operation. Very simple yan. Di ba? Susugatan mo ang tao, ang ulo. Di ba? Madaling sabihin yan, operahan. Di ba? Ang surgeon, siyempre, gustong operahan. Trabaho niya yan Di ba? Pero ako, as a human being, as a person, I'd rather take something na walang operation. Kung iyon na makakatulong, mas maganda ang walang operation. Pero kung nag-fail, everything fails. Di ba? Kung nag-fail lahat ng ginagawa ninyo, di ba, nag-fail, that's the time. Kung wala na talagang magagawa, operahan. Wala, nag-fail Halimbawa, 6 months ka nang umiinom ng something. Hindi ka, walang pagbabago, opera ka na. Wala, di ba? Paano kung may nangyaring maganda? Wala kang operation, di ba? Simple as that. Simple lang po ang buhay sa mundong ibabaw. Don't complicate. Ang mahirap po yung complication, di ba? Para tayo po ay maganda, ay hinaharap ng buhay natin, ay gawin natin yung mga ginagawa noong panahon, noong mga 18th century. Di ba? Di ba? In below, gawin po natin, maniwala po kayo. Habang healthy tayo, habang buhay natin at happy tayo.
Huwag natin itong gawin itong 21st century. Pag ginawa mo yung ginagawa nating 21st century, napakaswerte mo, umabot ka ng 100 years old. Di ba? Kaya kung ginagawa ko yung noon, nung panahon, kinakain ko yung hindi makain ng tao, ng mga taong gusto kasi ng tao puro masasarap na pagkain. Di ba? Tapos ako simpleng tao, yung mga tong panahon na yun, mga simple ngayon kasi mga sosyal ang tao ngayon, di ba? Oh, yung pagkain ko yung halos walang lasa. Ang gusto ngayon natin puro mga seasoning. Oh. Di ba? Yan ang tao. Kaya kung kayo po'y kumakain ng mga masasarap, pagkatapos kayo po'y mayat maya umiinom ng gamot, synthetic drugs, huwag na po kayo mag-aspire na umabot ng 100. Maniwala kayo. Most likely, maswerte nga kayo makaabot ng 80, 90. Ayan po, totoo. Totoo po yung sinasabi ko. Hindi pa ako sinustradamus. Hindi pa ako sinustradamus, pero yun po mangyayari. Bakit? Kung ano ang pinasok mo sa loob ng iyong katawan, iyan ang bunga ng iyong pinasok sa iyong katawan. Di ba? Ako pinapasok ko yung gustong-gusto na ng aking immune system. Di ba? Kaya, most likely, aabutin ko may 100, di ba? Magtataka kayo. Ayun yung mga tao ngayon, nagtataka, no, 130, nako, nasisira, nababaliw ka ng dokyo. Ako, may basis po ako. Si Adam, 930, si Nostradamus, si Noah, 930, si Methuselah, 969. Ang 130, bali wala po yan. wala pang 20, 15% lang. Diba? O, biruin po ninyo yan. Kaya ako, I'm talking with merong basis. Kayo kasi ang basis ninyo, ngayong panahon, na 21st century, na walang nakakabot ng 100. Bakit? Okay. Unang-una, mahilig tayong kumain ng mga puro bawal. Bawal. Paano? Pangalawa, bisyo. Ang daming may bisyo. Pangatlo, super stress. Stress. Diba? You don't need how to manage stress. Pang-apat, puro synthetic drugs. Drugs. Kaunting inom lang, inom. Ang dami pa natin may hilig sa self-medication. Diba? Paracetamol. So, ang katawan po natin, bugbog ng lason. Bugbog po ng lason ang loob ng katawan natin. Pagkatapos ang iyong pang supplement, synthetic supplement pa, hindi natural. So, lahat na. Di ba? Subukan mo, wala ka ng seasoning. Subukan mo, wala ka ng may mga pagkain, may mga chemical na pagkain. Subukan mo, wala kang bisyo. Subukan mong you know how to manage stress. Subukan mong hindi ka umiinom ng synthetic drugs. Subukan mo uminom ng amazing pork. Pag hindi ka umabot ng 100, iwan ko lang. Diba? 101 ngayon, 1.1 million ang tatanggapin natin. Most likely po yan sa bagong presidente na. Kaya pag boto naman ng presidente, kahit gamitin ninyo ang isip ninyo, huwag na ninyong isipin sarili ninyo, isipin na ninyo the generations to come. Di ba? Kung pulpol ang i-ano natin dyan, pulpol din ang mangyayari sa bansa natin. Kung magaling talaga, validated na, may pusong pagmamahal at siya po ay marunong, may track record na, aasinso po ang Pilipinas. Ganon din po yan. Ganon din po sa katawan ng tao. Pero ayaw nga natin ng ganon eh. Ang gusto natin puro masasarap. Huwag na kayo mag-aspire na 100. 130, 120, 110, o 101, o 100.
Mag-aspire ka na lang ng 50. Di ba? So, ganun po yan. O, bukas, Saturday bukas nga pala, mayroong mayroong pong Grand Rally sa Bakakay Plaza alas 6 ng gabi. Ang Team Rosal, Noel Rosal for Governor, diyan po sa Bakakay Albay. Kaya po yung mga Bakakayanas, yung po sa inyo na gusto nyo mapakinggan ang Team Rosal, kung ano ang kanyang plataforma di gobyerno, paano niya matutulungan ang mga albayano, lalo ngayong may pandemic, ay pumunta na po kayo dyan, ang 56 barangays ng Bakakay Albay. Yan, di ba? Para mapakinggan ninyo ang isa sa pinaka matagumpay na City Mayor ng buong Pilipinas, ang City Mayor ng Legazpi na si Mayor Noel Rosal, na siya po'y nakatapos ang turno. Patatapos ang kanyang turno kaya siya kakandidato para gobernador at lalabanan niya ang 2 terms gobernor, pero dati naka 3 terms na siya dati pa, si Governor Al Bichara. Kayo po ang bahala, pero pag-atid-atidin kung sino po ang makakatulong ng husto, ng grabe, ng mabuti sa ating mga albayano, albayana, mga albayanas na this coming, starting June 30 yata yan, at noon of June 30. Yan, di ba? 2022. Okay, arriba! Punta na mga ang 56 barangays ng Bakakay tomorrow, alas 6 ng gabi sa Bakakay Plaza, Bakakay Albay. Okay? So, may the best man win for governor. Yan. Okay, maliwanag. So, doon naman sa gusto mag-ipag-ugnayan kay Doc Joy dito sa akin bukas, ay magsadya dito po sa ating booking office sa 2nd floor, DGB Building, Barangay 18, Cabangan West, in front of Along Rizal Street kami. Along Rizal Street, kaya sentrong-sentro. Okay, Along Rizal Street, ano pa? Diyan po sa harap ng Bangko Sentral and Food Panda, Legazpi City. Ang baba po namin, Mabel Fashion. Yung pwede kayong bumili po dyan ng magandang wedding gown, mga barong Tagalog, bags, yan. At ang baba namin isa pa ay ang Angeles Cake, ang masarap na cake. And of course, ang Orient Asia Linding para sa mga teachers. So nasa 2nd floor po tayo. Ang aking numero 0998-975-8121. 0998-975-8121. Ang ating pong outlet naman yan sa Daraga, sa Porokwan, Kimantong, Daraga, Albay, owned and managed by Miss Diamond Arlene. Sa loob po siya ng UB Express going to Pilar, Sorsogon sa may Big Mac. Mayroon pong tarpaulin na Amazing 4. Pwede po, bukas po siya sa Lunes hanggang Sabado from 8 to 5 p.m. and 8 to 12 noon Sunday. At ang kanya pong contact number 0946-051-9050, 0946-051-9050. At ang atin naman pong stockist dyan po sa Ginobatan, si Miss Jam Diaz, ay matagpuan siya sa Helmar's Grocery sa loob po ng market site, Ginobatan, Albay. Puntahan na lang po niyo siya dyan, Lunes hanggang Sabado from 7 to 5, then Sunday from 7 to 12. Yan, Miss Jam or Jamaica Diaz. Okay, so yan po ang ating mga pwede nating makabail ng Amazing 4 na meron pong discount, may promo.
Kung ano po ang discount ninyo, member kayo plus 10%. Yan, Amazing 4 na or Amazing Trio. Yan po, very, very effective ang Amazing 4. Namely, Miracle C, 5 klaseng natural vitamin C. Mega A capsule nga pa lang, mayroon pong buy one, take one. You buy 1 box and get 1 box free once you're a member. Then, ang multi-5 capsule, meron 5 klaseng very powerful mushrooms and ang Mega 1 with 21 very powerful natural ingredients. So yung apat ay pinagsama-sama kaya naging pong binansagan na Amazing 4. Made in Florida, USA. Okay po, sana matulungan namin kayo. Kaya wag na tayo magpatumpik-tumpik pa. Pumasyal na po tayo bukas. As early as 8:30 bukas na po tayo. Okay, kasi dito po tayo para matulungan ko kayo. Mas maganda po mag-text sa 0998-975-8121, 0998-975-8121. Okay, so yan po. So I'll give it to Miss Jilay para sa kanyang mga announcement at sa kanyang mga sasabihin para matulungan ang ating mga kababayan. Yes, and pagpapatuloy ko, ano po yung search for Miss Mega 1 na general qualifications. Okay, so kanina sabi ko, the endorser and the candidate must like, mag-subscribe, mag-follow sa Facebook page at sa YouTube channel ni Dr. Joey Betito. Pang-apat po, the endorser, saan yun? Must send, send the following to Doc Joey page through personal message. So mag-PM kayo. A picture of the candidate wearing green outfit and light makeup. So close up po siya yung parang sa 1x1 picture So yun, at least naka-green na shirt kayo or blouse. Naka-makeup at least na light lang. Okay? And yung a picture close up from head to chest. Okay, kahit dito. So, answer the candidate question. Why do we need to invest in our health? Bakit kailangan natin mag-invest para sa ating kalusugan? English and Filipino answers are accepted. So, letter C, personal information. Kailangan nyo din isend yung information ninyo. Like name, FB account, or FB name, contact number, address, name of the candidate, age, FB account, address, contact number. So, proof of social media subscription, naka-screenshot dapat. So, lahat po yan isisend kapag may katanungan kayo. Posted naman yung mechanics qualifications kung sino ang gusto or sumali dito sa atin. And guidelines, ito, submission of entries shall be opened starting April 1 until April 7. The photo of the candidate sent by the endorser, captioned with the candidate's answer, will be posted on social media like Doc Joey, FB page on April 11. So, ibig sabihin po, sa April 11, i-announce, ipopost sa Doc Joey Betito Facebook page ang mga kandidata. This date shall also observe as the social start of voting period. So, from April 11, mag-start na din po dyan yung voting. Voting will be closed on April 18 at 11 a.m. Okay, so 11 to 18 ang voting period. So, start ngayon 1 to April 7 yung pagpipili ng mga kandidata. Like, heart, care, and wow reactions will be counted as votes for every entry. So, lahat. Minsan kasi natutotal na yan po, So, like, heart, care, and wow, except yung angry. Okay, like, heart, care, and wow reactions will be counted as votes for every entry. All the reactors must like or follow the FB page. So, yung mga magla-like sa inyong
entry, kailangan yung i-invite pa rin yon. Okay? So, like, ano nyo sila, friend nyo sila, pwede nyo ma-invite yun para i-like. Kasi kung hindi, hindi daw counted. Ito. So, sabi dito, reactions from non-followers shall not be counted. Ibig sabihin, yung mga nag-like, okay, mga nag-like or react sa entry mo, kailangan sila dapat naka-like din sa FB page. Kasi makikita namin yun kapag hindi yung mga nag-like sa'yo, hindi pa naka-like ng page. So, nakikita po yan. Number 4, among the candidates, top 10 will be chosen, and among these top 10 candidates who garnered the top 3 highest reactions shall be hailed as Miss Mega 1, Miss Amazing 4, and Miss Amazing Trio, respectively. The winning candidates, together with their endorsers, shall be given exciting prizes. Number 5, the result will be announced on April 19, 2022 at 5:30 p.m. Dito sa programa. Okay, so yan po. Criteria for judging. Online votes, 80%. Miracle Health Corporation's Admin's Choice, 20%. Beauty and Charm, 10%. Wit, yung wit, ito yung sa ano nyo, sa answers nyo. Okay, 10% yan. A total of 100%. So again, online votes 80%, yung admin's choice 20%, and 10 beauty and charm 10% plus yung 10% sa wit. Okay, prizes and winners. Miss Mega 1 sack of rice 15 kilos, 1,000 pesos cash prize. Miracle Health Corporation's Amazing Products Package, free accommodation for 2 at Dorotea Resort and Spa. Sa Miss Mega 1 endorser naman, 1 sack of rice, 500 cash price, plus 5% earning discount for every purchase in 2022. So, sa Miss Amazing 4 naman, 10 kilos ng rice, 800 pesos na cash price, products of MHC plus 50% discount for 2 at Dorotea Resort and Spa. Sa Miss Amazing Trio naman, 10 kilos of rice, 500 cash prize, MHC products, plus 20% discount po kayo sa Dorotea Resort and Spa, good for 2. Sa Amazing Trio endorser, 10 kilos of rice, 200 pesos cash, plus 5% in your discount for every purchase until July 31. So, yung consolation prizes naman for top 4 to 10 candidates and their endorsers from, 100 worth of load, 100 pesos worth of load. So, the prices mentioned above are tentative. You have a chance to win more prizes depending on the number of candidates and the contributions from other sponsors. So, yan po yung sa search for Miss Mega 1. Magiging 10, 3 yung sa top from Mega 1, Amazing 4, and Trio endorsers. And may mga iba pang mga prizes. So, yan. Sa mga members po natin dyan, pwede kayong maghanap, okay? Kung may i-refer kayo, kung sino yung gusto nyong pasalihin dito sa Miss Mega 1. Kasi, may makukuha kayo na prize din if ever nanalo yung candidate ninyo. Okay? So, kuha po yan. Kung hindi pa nakuha, pwede kayong view sa Facebook page ni Doc Joey. Diyan nyo makikita yung mechanics or qualifications para sa Miss Mega 1. So, dito na tayo sa goiter problems o hyperthyroidism. So, ano nga ba ang hyperthyroidism? Ang thyroid gland ay matatagpuan sa loob ng lalamunan ng tao. Yan, syempre. So, ang gland na ito ay tumutulong sa pamamahala po ng metabolismo ng katawan sa pamamagitan ng paggawa ng thyroxine hormone. Kapag sumobra daw po ang pagiging aktibo nito sa paggawa ng thyroxine, ay magkakaroon ng kondisyong tinatawag na
hyperthyroidism. Ang pinakakaraniwang sanhi nito ay ang tinatawag po na Graves' disease. Nangyayari ito kapag may mga pagkakamaling sinasabihan ng immune system ng katawan na gumawa ng maraming hormone sa thyroid o hormone ng thyroid. So yan po. Isa pang dahilan ay ang maliliit na bukol or kulani sa thyroid gland. Pwedeng maging sanhi daw po ito ng thyroidism kapag ang cellula ng bukol o nodule ay gumagawa ng sobrang thyroid hormone at huminto ang produksyon sa lahat ng iba pang bahagi ng thyroid gland. So, ang palatandaan naman ng mga taong mayroon nito ay ang pagkakaroon po ng hindi pangkaraniwang pagbilis ng tibok ng puso, labis na pagkapagod, pagkakaroon ng sobrang gana sa pagkain, pagkakabalisa at marami pang iba. So may mga uri po may mga uri ang hyperthyroidism. So may mga may mga tinatawag tayong kung siya toxic goiter or parang may sa loob daw yung goiter. Minsan kasi parang makikita mo, hindi masyadong labas. Okay, ano ba yung delikado dyan? Yung labas ba yung goiter or nasa loob yung goiter? So, ganun yung usual na pinaniniwalaan ng mga tao. Diba? So, alamin po natin yan. Okay, makinig kayo, alamin natin yan. Number 1, diffuse toxic goiter. O diffuse. Okay, ito ay kilaring bilang tawag po na Graves' disease at ito ay pinakakaraniwan na sanhi po ng hyperthyroidism. Sa kondisyon nito ay lumalaki ng lubha ang thyroid hanggang sa maging goiter. Number 2, may tinatawag na toxic multinodular goiter. So yan. Actually, merong tatlo. Okay? May tatlo dito. Itong diffuse toxic goiter, lumalaki siya kapag lumaki na nagiging siya, thyroid or goiter. Okay. And yung pangalawa, toxic multinodular goiter. From the term na sa nodules. Okay? Ito ay nag-uumpisa bilang isang uri ng simpleng goiter. Sa paglala nito ay nagkakaroon din po ng mga nodule na lumilikha ng labis na dami po ng mga hormone. Ito ay karaniwang nakaapekto sa mga pasyenteng may edad na, lalo na po sa may mga kababaihang nasa 55 na po ang edad. Okay, so eto, simple lang siya sa una hanggang sa kapag maraming na-release or nagawang hormone yung sa pagkakaroon ng nodule po. So, yun nga, sa thyroid natin, yun po yung nagkakos kung bakit nagkakaroon ng toxic multinodular nodular goiter. Okay, eto yung parang cancerous, okay? Okay, so eto, toxic adenoma. Okay, toxic adenoma. Ang kondisyong ito ay sanhi daw po ng follicular thyroid adenoma na sobrang aktibo. So, ang pagkakaroon ng sobrang dami daw po ng thyroid hormone ay mula sa isang benign na monoclonal na tumor na pumipigil sa pagtaas po ng thyroid stimulating hormone on TSH. So, ito po parang syempre nalaki baga, 'di ba? So ito din yung isa na sobrang very active, kumbaga aktibo yung sa goiter mo. Kasi dito sa iba, meron dito na medyo mabagal po pero at the end parang nagiging delikado. Depende po kasi nagbabago yan hanggang sa dito kasi sa isa like toxic multinodular nag-start siya na simple lang. So ganun din sa first na diffuse toxic goiter, pero hanggang naghahaloy po mas lalo po yan na nagdadakula. So digdi sa toxic adenoma, ini puro ini parang active daw si goiter mo. Kumbaga sobrang aktibo ang sa thyroid nindo. Okay, so tulo po yan
Mga sanhi, ito, alamin natin yung mga sanhi, pinagmulan kung bakit nagkakaroon ng goiter, hypothyroidism ang isang tao. Bukod sa mga uri daw po ng paglaki ng thyroid glands na nabanggit sa itaas, or na nabanggit po natin, maaaring lumala at maging lantad o full-blown hypothyroidism ang mga sumusunod na sanhi. Ayan. So, number 1, malabis na pagkonsumo ng iodine. So, bakit nga ba? Ang iodine ay natural na nakuha po sa mga lamang dagat, asin, maging sa tinapay. So, inaalis ng thyroid gland ang labis na iodine mula sa dugo at ginagamit ito para gumawa ng thyroid hormones na thyroxine at okay, so ang labis na pagdami ng iodine sa katawan ay nagdudulot ng sobrang pagkakaroon ng mga nabanggit na hormone sa katawan. So, ibig sabihin, nai-imbalance. Gaya nga yung sabi, parang nami-miss ng immune system ng katawan, gaya nga ng immune disease. Okay, parang namamaligninsan yung sa immune system na. Instead na parang dapat normal lang yung levels ng ganitong hormone hanggang sa parang nami-miss niya. Kaya nga, sa ibang parts ng katawan natin, nagkakaroon ng imbalance. Okay. So, number 2, paggamit daw po ng thyroid hormones. Okay, so ang sobrang paggamit ng thyroid hormones ay nagdudulot din ng hyperthyroidism. Para sa mga gumagamit ito bilang isang uri ng lunas sa ibang klase ng sakit, kailangang regular daw po ang pagpatingin sa doktor upang malaman kung tama ang dosage o dami ng iniinom. So, ibig sabihin po, in short, kapag alam nyo may na po kayo, dapat tama din yung dosage na ibinibigay ng medical doctors po ninyo. Kasi maaaring maka-apekto yung iniinom ninyo kapag madami o kaya hindi sapat. Okay, so ibig sabihin magpakonsulta pa rin po sa doktor. Number 3, mga gamot. So nakaka-apekto din para magkaroon ng goiter ang isang tao. So, bakit nga ba? Sabi dito, may mga uri ng gamot, lalo na ang mga para daw po sa sakit sa puso. Okay, ang may mataas na antas ng iodine. Maaari nitong ma-trigger ang pagiging sobrang aktibo ng thyroid glands. Okay, so delikado, lalong-lalo na daw if yung mga tinitake natin is about sa puso. Okay, o kaya mga maintenance. Kasi baka masobrahan tayo daw po ng iodine level sa ating katawan. So, yun. Kapag, yun nga, nagkakaroon ng iodine, ibig sabihin, sobrang iodine sa katawan, maaaring mag-cause, okay, ng goiter. So, ano ba yung mga sintomas? Ano ba yung maaaring maranasan natin? If ikaw magkakaroon ka or nagkakaroon ka na ng goiter, so, yan. Dito din natin malalaman kung paano tayo makakaiwas, di ba? So, number 1, maaaring makaranas ka po. Okay. Number 1, pagkakaroon ng goiter. Number 2 is mabilis na pagtibok ng puso mo. So, isa pa yan na sign. Abnormal na tibok ng puso. Number 4, hindi mapaliwanag na pagbagsak ng timbang kahit mataas pa rin ang gana sa pagkain. So, yan. Number 5, pagkakabalisa. So, na-out of focus ka. Number 6, panginginig ng mga kamay. So, akala mo normal lang na parang napasma ka or nalipasan ka ng pagkain. So, yun yung mga signs pa kapag may goiter ka, okay, may problema ka sa thyroid. Labis na pagpapawis. Ayan, pagiging magana daw sa pagkain. Pagkakaroon ng pabago-bago. Or pagkakaroon ng pagbabago sa pagbabawas o pagdudumi. Number 10, pagbabago ng menstrual cycle. Number 11, pagiging maselan daw po sa mainit na panahon. Number 12, pananamlay. Number 13, hirap sa pagtulog. 14, pagrupok ng mga buhok o malabis na paglalagas ng mga ito.
Number 15, pagnipis ng balat. So, ayun, maraming mga signs ang makikita mo, mararanasan mo kapag may problema ka sa thyroid. Okay, so yung iba naman kasi, tumataba sila dahil nga sa gumagana ka sa pagkain. Okay? Ibig sabihin yan, yung sa hormones mo, okay, na though parang namimiss nga niyan, may kakilala kasi akong ganito yung mga signs, tapos nalaman talaga na may goiter. Ayan, bata pa siya. So, hindi lang around 55. So, minsan sa lahi din po yan. Ano po? So, yan, maaaring makuha mo ang goiter. So, hindi daw ibig sabihin na ikaw mataba ka, magana ka magkain o kumain, malusog ka na. Or ibig sabihin yan, malakas ang immune system mo. So, yun, hindi din reason yun. Okay. So, paano tayo makakaiwas? Dito yung most important part. Paano makaiwas? Siyempre, prevention pa rin is better than cure. So, yan. Number 1, ugaliin gawin ang thyroid neck check. So, maaaring malaman kung may pamamaga na ang thyroid sa pamamagitan po ng pagkapa. Okay. Pagkapa, pag-inom ng tubig, maging ang pagsilip sa lalamunan sa tulong ng salamin. Subalit may mga pamamaga po na hindi madaling makita o mararamdaman. Mas mainam pa rin na gawin ang thyroid neck check sa tulong ng espesyalista o manggagamot. So, kung ikaw napapansin mo na parang may nakakapaka o kaya parang bilugan ang neck mo. So, yan. Sabi nga, neck check. Yan yung kailangan mong gawin, okay? Para syempre makasigurado ka. Number 2, pagtitigil sa paninigarilyo. Ang sigarilyo ay napatunayang nagtataglay ng toxin na maaaring makaapekto po sa thyroid. Ang isa sa mga ito ay ang thiocyanate na sumisira sa normal na paggana ng thyroid. So, yun nga. Aside sa nicotine. Okay, number 3, paggamit po ng selenium supplement. Ang thyroid ay ang bahagi ng katawan na may pinakamaraming selenium. Kaya ang selenium ay tumutulong para mapigilan ang pagkakaroon po ng mga sakit na maaaring umapekto dito. Okay, so number 4, gumamit po ng potassium iodide. Ito ay magagamit lalo na sa mga emergency o mga malulubhang sitwasyon. Katulad na po ng pagkakaroon ng isang nuclear disaster. Ang potassium iodide ay tumutulong na mapigil ang paghina ng thyroid dulot ng radiation mula sa nuclear fallout sa ganitong uri ng sitwasyon. Bawasan ang soya sa pagkain. Ang soya ay maaaring magdulot po ng problema sa thyroid. Bagamat kinakailangan pa ng masusing pag-aaral ukol dito, mas mainam pa rin na bawasan sa ngayon ang pagkain ng soya. Okay? Bawasan, okay? Huwag palagian. Ganun talaga yan. Number 6, paggamit po ng thyroid collar para sa x-ray. Kapag nangangailangan ng pagpapa-x-ray, magiging lantad sa radiation ng ating thyroid. Dahil dito, mainam na gumamit po ng thyroid collar bago magpa-x-ray. Lalo na kung sensitibo ang katawan natin, or lalong-lalo na sa thyroid natin. So, isa pa daw po yan. Ang collar daw po na ito ay may kabigatan dahil sa taglay nitong lead. Ang lead ay tumutulong upang ang radiation ng x-ray ay hindi tumagos sa balat at mga laman. Kapag nagkaroon po ng malabis na dami ng x-ray radiation sa katawan, maaari itong magdulot ng cancer sa thyroid. Number 7, mag-ingat laban sa perchlorates. Okay, perchlorates. Ito ay uri po ng asin na madaling malusaw sa tubig at karaniwang hinahalo sa mga pampasabog at mga
paputok. So, mabilis na pagkakaroon nito sa katawan ay maaari ring magdulot po sa sakit sa thyroid. Okay, so maraming mga dapat iwasan. Okay, maraming mga dapat tayong gawin. So, paano dito makakatulong sa atin ang ating amazing products like Mega One capsules, nandyan yung amazing trio, nandyan pa yung amazing fourth po natin. So, yun nga, paano? Kasi number 1, ang broccoli, 'di ba, isa siyang green food, plant food at gulay. So isang cruciferous vegetable na napakiinam na po para sa may mga taong may hyperthyroidism at mainam na pampalakas sa ating resistensya. Okay, so yan po yung broccoli na nandito kay Mega One capsules natin. Number 2, si moringa. Okay, si moringa. Dahil po mayaman siya sa calcium at iron. Number 3, si bitter melon. So, si bitter melon naman nagtataglay ng iron. Number 4, si astragalus, nagpapalakas ng immune system. Number 5, si acai berry, nagtataglay po ng iron. 6, elderberry, nagtataglay po ng iron at nagpapalakas ng resistensya. Number 7, si maitake, nagpapalakas ng ating immune system. 8, shiitake, mayaman sa vitamin B at nagpapalakas ng immune system. Si reishi naman, nagpapalakas ng immune system sa atin. Yan, maganda kasi at importante na malakas ang immune system ng isang may goiter at of course sa mga para ma-prevent. Okay. Number 10, sa Agaricus blazei naman, same din, nagpapalakas ng immune system. Likewise with cordyceps, acerola berry, si buckthorn, mayaman sa calcium at iron. C14, Indian gooseberry, nagtataglay ng iron. And si ester C, mayaman sa calcium and of course sa vitamin C. Si ester C, Indian gooseberry, sila yung mga taglay po ng sa Miracle C po natin na malaking maitutulong. So, yan, in a natural way, makakatulong sa atin ang ating Mega One, yung ating mga iba pang amazing products. Kasi po, natural yung components nila, natural yung components, kaya natural din, okay? Mas pinalakas pa ang maitutulong nila sa atin. Course, dyan po sa ating immune system. Kasi nga, kapag sa natin, may isang uri po ng thyroidism sa thyroid natin na yun, parang sensitibo, though medyo haloy-haloy. Okay? Pero haloy-haloy yung kumbaga makakaranas kita sa goiter kasi minsan talaga nag-start yan sa ditsa na hanggang sa nagdadakula yan. So, delikado kapag syempre nagdakula pa lang, napansin mo pa lang nagdakula, tapos kan mga kinaagihan, madali siya magdakula. So, delikado din po yun. Okay? Prevention is better than cure. And syempre, natural is the best way para tayo matulungan, hindi lang sa kung ano yung particular na health concern niyo, kundi sa buong katawan natin. Kasi po, kung syempre sa may thyroid ka, tas diabetic ka pa, so hindi isahan lang yung dala ng ating amazing products, kundi para sa kabuuan ng ating katawan. Okay? So, yan po. Sa immune systems, kung may high blood ka pa, may sa thyroid ka pa. So, as a whole, matutulungan ka ng Mega One, Amazing 4, at ng Trio. Diyan lang nagkakaiba-iba sa dosage. Bakit ba? Dininto mo na. So, diyan daw po nagkakaiba-iba. Yan. Ang kailangan ka sa atin kasi is holistic. Parang pakyawan po. Yan. Alam po ba ninyong pakyawan? So, pinapakyawan po yung mga karamdaman. Di ba? May 5 kang karamdaman. O, yun. Amazing 4. Di ba? Pinakamalakas. Pangalawa, Mega One. Di ba? Pangatlo, Amazing Trio. O, di ba?
So, ganun po yan. Kaya, mas maganda na, amazing 4 na tayo. Dok, hindi ko kaya. Kaya mo nga na hospital nga. Kaya mo eh. Don't tell that to don't tell that to me. Tell that to the Marines, di ba? So, kailangan po natin, seryosuhin natin. Seryosuhin natin na talaga kayo ay gusto ninyong makarecover sa inyong mga karamdaman. Kahit ano pong modality, wag lang po yung magic. Kahit ano pong modality, kung gamot man yan, synthetic drugs, okay, no problem. Di ba? Hindi naman ako nagsabing wag. Ngayon, kung hindi kaya yan, may kulang, yun, samahan mo na ng Amazing 4. Di ba? Kasi ang dami talagang natutulungan ito. Amazing 4. Basta po makainom within a month, merong magandang dosage, merong yung sinabi namin iwasan, ay maganda po talaga ang nangyayari. Kaya sa lahat ng gusto matulungan natin bukas, kanina may tumawag taga San Miguel Island na stroke ang kanyang asawa, hindi raw makapagsalita, apektado. Yung pagsalita ng kanyang asawa, pupunta raw sa Monday, ng magang-maga. Monday. Okay, so nakipag-appointment na. Okay, ganun po yan. Pag gusto, may paraan. Pag ayaw, sangkatutak na dahilan. Ikaw ba, naniniwala ka ba yan, Miss J? Pag gusto, may paraan. Yes. Ayan, alam na eh. Pag gusto, may paraan. So, tuwang-tuwa siya. Kaya bukas, may gusto, sasama siya para sa Grand Rally ni Mayor Noel Rosal. Nag-aspire na maging gobernador ng probinsya ng Albay. Sino kaya mas magaling? Pero hindi pa natin masabi mas magaling si Mayor Noel Rosal na maging gobernador kasi hindi pa natin binoboto. Once iboto natin, may ihambing natin. Sino ba mas magaling? Si Governor Albichara, Governor Nando Gonzales, Governor Joey Sarti Salcida, o Governor Noel Rosal. Kasi doon makikita, di ba? Parang mga presidente, from Marcos to Duterte, sino kayang pinakamagaling, di ba? Ganun po yan. Hindi natin maihambing kung sino pinakamagaling kung wala pa dyan sa posisyon na yan. Okay, maliwanag. Ganun din po sa amin. Hindi pa ninyo masasabi na pinakamagaling ang inyong iniinom kung hindi pa ninyo nasusubukan ang Amazing 4. Subukan muna ninyo ang Amazing 4. Ihambing natin. Ilang taong ka bang umiinom ng gamot ninyo? Ano nangyari sa inyo? Halimbawa, na-stroke ka. Hanggang hindi ka makapagsalita. Ilang taong kang uminom ng gamot na binigay sa iyo? O ngayon naman sa amin, ilang buwan kang iinom hanggang sa makapagsalita ka. O, di ba? Kung uminom ka doon ng gamot, 3 taon di ka nakapagsalita. Uminom ka sa amin ng 3 buwan, gumaling ka, nakapagsalita ka. Di mas magaling yun sa amin. Diba? Pero hindi mo yan pwedeng ihambing kung hindi mo pa iniinom ang Amazing 4. Kaya bukas, magsadya na po kayo dito sa amin as early as 8 o'clock. Diba? 2nd floor, DGB Building, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in front of Bangko Sentral. Hakutin natin pera ito sa atin. And Food Panda, ang baba po namin ay andyan po ang Mabel Passion, andyan po ang Angel's Cake, and ang Orient Asia Linding. Nasa Tagiliran po ang hagdan papunta sa aming 2nd floor. Ang aking contact number 0998-975-8121, 0998-975-8121, at yan po sa outlet naman sa Purokwan, Kimantong Daragalbay, inside sa UB Express going to Pilar Sorsogon, on and managed by Miss Diamond Arlene. Ang kanyang numero 0946-051-9050, 0946-051-9050. At mabibili rin po ito sa Hilmar's Grocery, diyan po sa loob ng
market site sa Ginobatan Albay kay Miss Jam C. Diaz. Yan, okay? Miss G, meron ka bang idadagdag? Maraming salamat po. Available pa rin po yung ating promo until supplies last. Kaya mag-avail po kayo tomorrow 9 to 6:30. So maraming salamat po sa ngalan ng ating Vice President na si Ma'am Ann Betito Prenzena. My name is Miss Jelay. Ito naman po yung lingkod. Walang iba si Doc Joy Betito, ang kasangga ng Sambayang Pilipino sa Kalusugan at Pangkabuhayan, ay nagsabing maraming salamat, magandang gabi, keep safe everyone, God bless, and we love you all.